What's up mga ka-DIY? May pag-uusapan na naman tayong mahalagang bagay ngayon na I'm sure makakatulong ng malaki para sa ating mga ka-DIY na nagtitipid. So, excited na ba kayo malaman kung ano yan? O ano pang iniintay natin? Tara na! Hello ka-DIY! Welcome back to my channel, Pinoy DIY TV. Ngayon, ang pag-uusapan naman natin ngayon mga ka-DIY ay kung paano natin makukompute o malalaman ang dami ng simento, buhangin, at graba sa ipo-flooring nating sa loob ng bahay. So, ganito lang yan mga ka-DIY. Meron tayong gagamiting table para dyan. So, bibigyan ko kayo ng class mixture and proportion kasi dito tayo babase para sa gagawin nating pag-flooring. So meron tayong class double A, so andyan yung nasa tapat niya yung mga mixture niya tsaka yung dami ng semento, buhangin at graba, yan ang multiplier niya. Meron tayong class A, class B at class C. So sa akin, ang nire-required ko para sa flooring, kasi para makuha natin yung 3,000 PSI na tibay ng structure, eh, itong class double A. Pero aminin man natin sa hindi mga ka-DIY, nagtitipid tayo. So, I prepared yung class A din. Yung itong class A na 124. Pero kung marami ka naman pambili na semento, mas maganda na yung class double A. So, huwag na nating patagalin. So, ito na. Meron tayong example na para sa slab. Halimbawa, ang flooring ay 5 meters by 4 meters ang lapad. Tapos, may kapal kang 4 inches o 0.10 meters or 10 centimeter. So, ganito lang yan. Kukunin muna natin ang area, mga ka-DIY. So, ang 5 meters, mumultiply mo sa 4 meters. So, magiging 20 square meter yan. Ngayon, para naman natin makuha yung volume, kasi itong volume ang kailangan natin para natin makuha yung dami ng semento, buhangin at graba. So, volume, mumultiply mo yung 20 square meter na nakuha mo sa area, multiply mo sa kapal. So, yan yung 0.10 meters or 10 centimeter or 4 inches. So, yan ay kung sa class double A mixture yan, i-multiply mo yan yung magiging product niyan. Ang naging product ay 2 cubic meter. So, mumultiply mo yan sa 12. So, magiging 2 cubic meter times 12, yung magiging 24 bags yung magagamit mong simento. Ngayon, kung ang gagamitin mo naman ay class A, yung single A lang, class A, so ang multiplier niyan ay 9. So, 2 times 9, 18, magiging 18 bags ang magagamit mo. So, medyo nakatipid ka sa class A, pero matibay pa rin yan. So, huwag ka lang magka-class B, ha? O magka-klase kasi sobrang katipira na yun. Baka naman pag dumating lindol mga ka-DIY, magsisi tayo. So ganyan lang pagkuha ng ng dami ng semento. So ang nakuha mo ay 12 bags of cement. So ang cubic meter mo ay, kung ang cubic meter mo nakuha ay 2 cubic meter, yun na rin nagiging cubic meter ng gravel mo. Ngayon ang kalahati ng 2 cubic meter ay 1 cubic meter. Ayon dito sa ating table ay magiging kalahati lang ng gravel yung sand. So, magiging 1 cubic meter lang yung sand. So, mayroon ka ng idea na pwede ka nang umorder. Ang kailangan mo lang ay yung gagawa. Ngayon, kung kaya mo naman gawin, mas maganda. Hindi ka nauupa ng mason. Helper na lang kailangan mo tagalo. So, punta naman tayo dito sa plaster. Sa plaster, meron din itong timetable. Ito yung pay kapal. 8mm, 12mm, 16mm, 20mm, oops. 25 mm. So, meron din mixture na class A, B, C, at D.
So, sa akin mga ka-DIY, ang ginagamit ko kasing mixture class sa plaster ay class B. Kasi matibay na rin siya. So, maghalimbawa tayo rito ng 16mm ang kapal ng plaster mo, no? So, ang computation niyan, halimbawa, mag-example tayo ng area, no? 5 meters by 3 meters ang 5 meters ang lapad, 3 meters ang taas ng pader na ipa-plaster mo, mga ka-DIY. So, ganito. Mumultiply mo yan 5 times 3. So, magiging 15 square meter yan. Ngayon, nakuha mo na yung area niya doon sa 15 square meter. Kasi dito sa table natin per square meter to ang multiplier. So, sa class B, under class B, meron siyang multiplier na 0.192. So, nakuha mo 15 square meter, mumultiply mo lang sa 0.192. So, magiging 2.88 or 3 bags yan. Isang side, isang mukha lang yan, isang side. So, syempre, kung medyo nagtitipid ka, yung loob lang mo ng pipinisan mo, paplasteran mo. Ngayon, kung may pambili ka na naman simento, pati labas, so, i-multiply mo, times 2 mo lang itong 3 bags, magiging 6 bags sa magkabilang mukha. So, ganun na rin sa ibang side ang gawin ninyo. Parehas lang yan. Parehas lang yan ang computation. So, ito, para dun sa isang face to, ha. So, syempre, kung kudrado ang bahay mo, kung ilan yung nakuha mong bags na to, i-multiply mo lang ito sa 4. Ano ba? 3 bags times 4. Apat na mukhang papletada mo sa loob. So, magiging 12 bags. Ngayon, kung pati labas, times 2 mo lang yung 12 bucks, magiging 24 bucks lahat yan. Finish na rin yung labas. So, ganyan lang kaya. Simple lang ang pagkuwenta mga ka-DIY sa ito naman sa cubic meter ng buhangin para dito sa sand at sa dito sa pagpalaster. So, yung square meter mo katulad nyan, ang nakatapat doon sa square meter mo sa 16mm ay 0.16 cubic meter. So, yun ang i-order mong cubic meter, 0.016 cubic meter para sa buhangin, para doon sa kapal mo na 16mm. So, kung nakatulong ang video ito, mga DIY, pakisubscribe na lang, like and share, tapos hit nyo na rin yung notification bell para updated yun sa mga video i-upload ko pa para makatulong tayo sa mga tulad natin na titipid. Kaya nga, ang channel na ito ay DIY. Para tayo tana rin lang ang gumawa. So maraming salamat sa panonood. Thanks for watching. Kita-kita tayo sa mga susunod ko pang tutorial videos. Thank you guys.